lakay ti kayat ko lakay iti biyag ko lakay ti ragsak ko kasta kuma ti kapalay ko bayagra pagpapiksana iso kalasag na doang tumar anihan at ibker na agbati wer-wer no tumirada na piksamet ay lumailo na piksamet ay naag kilawig di presko no pumisungag sanap-sapag panirpir na sumigpap urayla nga ganang sab aglalakay aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay kunadapay karo ba man nakibiyang awan di bibiyang yo sumapul kay met tila kay ng Amerikano. Wow! Medyo kalbo ba si Hanabalen uri awan buok na dyan aton Barbasan si basta nagpapungutan ni Jen sub-sub na Barbasan. iwalin mo ko des oh, iwalin mo ag-swimming ka lakay ti kayat ko lakay nga Amerikano. Wow! Lakay piragsak ko ni Butchike ti kapalay ko bayagra pagpapiksa ni Kinsey iso kalasag na no agtumar anihan at ibker na agbati wer-wer no tumirada na piksamet pay lumailo na piksamet pay nga agkilaw iti presko no bumisungag sanap-sapag panirpir na sumigpag urayla nga aga ng sabi siya na pilyapitan aglalakay aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay kunadapay karo ba man nakibiyang awan di bibiyang yo sumapul kay met tila kaya kalbo awan di bibiyang yo sumapul kay met tila kaya kalbo Amam napigpig sa dati duat tamis. Ano? Napigpig sa dati duat tamis. Itsa na ka tatapig sa dito si Camel Dagnir agpilikan ne Dati nakatamis. wow, dati nakatams up no, dati medyo nakutkutong baset. Gamti pinagkita nakidkid sir, dati nakukutong siga. Oh, hamo nga, underestimated din nakukutong, di kita titipang